YouTube! Welcome back to my channel and Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. Sana po naging masaya ang Pasko nyo. Ayun, so sa video na to, try kong puro Tagalog lang kay Mike. Tapos is-set up namin yung regalo sa kanya ni Josh na coffee maker. Ayan, kasi mahilig kami magkape, pero sa kanya binigay yung coffee maker. So, sino pa talaga yung kapatid? Ako ba talaga? Ako siya. Ayan, so first time namin gagamitin yung coffee maker na binigay ni Josh. Ayan, so bago ang lahat, please don't forget to follow me on Instagram, which is Cowell_chan, and on my Facebook page, which is Cowell_travels. Ayun. Tsaka kung hindi nyo po nagagawa, please don't forget to hit the subscribe button and the bell button para naman updated kayo sa mga new videos ko. Okay? So tingnan natin kung anong ginagawa niya. Kape! Ayan. Ano? Oh. That's the one. Dapat pala Tagalog. Dapat pala Tagalog. So, yan yung kape na binili from, galing sa Ethiopia, di ba? Binili sa Ethiopia nung stopover. Swear in the camera for YouTube purposes. You can't taste that, man. So makalat talaga siya. Ganun. Natin ay coffee maker na binigyan ni Josh. This is making a mess. A few moments later. Ganyan talaga siya. Ganyan natin. Hopefully, magawa yung kape soon. Work out pa niya kung paano, anong gagawin. Kasi sana, pinasa muna yung mga instructions. Tagalog na ba yun? So, paano gagawin? Kasi, sabi ko kay Josh, dapat kung nagbigay siya ng ng coffee maker. Ano ba Tagalog ng tagagawa ng kape? Dapat yung simple lang. Kasi may nakita ako sa internet na ganyan din. Pero simple lang. Lalagay mo lang ng coffee grounds. Tapos yun na yun. Ganun lang. Ito, ang dami pang kailangan i-set up bago makagawa ng kape. So ganyan. May inis lang siya. Tapos ako na naman ulit ang gagawa niya. So yun. Tignan natin. May nagawa ba ang coffee maker niya? Sumabog pa yun. Try natin siya. Wait lang. Ayan, na-set up na namin yung coffee maker. Ano ba yung coffee maker? Tagagawa ng kape. Parang pangit pakinggan. Tingnan natin. So ayan na siya. Nalagay na yung kape sa loob. May tubig na din siya. Sabi ilalagay daw sa pause. Ganyan. Tapos iinitin yung tubig sa loob paggawa ng kape. Ang naman, komplikado ng gadget na to. Dapat nga ang gadget, 'di ba, pampadali ng buhay. Pero ito mas komplikado pa siya. Ginawa pa niyang mas komplikado, gagawa lang ng kape. Ayan na. A few inches later. Kumukulo na ang tubig. Sana mas madali kung sa takore. Tama ba? Takore? Ano yung takore? Yung Tagalog ng kettle, diba? Takore. Oh. Sana mas madali. Kung electric naman yung takore, mas madali sana siyang uminit. Yan, antayin natin yung kape. Eventually. Ayan, natapos na din. Tagal mo nagantay ng kape. May order ka ng 5 cups, tas basa ng kape, tasa ng kape, sabay-sabay. Malamang, bukas pa yung kape mo. Ayan, parang ubos na. One eternity later.
Ayan, tapos na din siya sa wakas. Ayan, natapos na din siya. Ay God, ang tagal niya. Lagyan ko siya ng pulot. Oh, alam ko yung Tagalog ng honey. Pulot. Lagyan natin siya ng pulot para matamis. Kasi bawal ang masukal. Pulot. Isang kutsarita lang. Ang weird pakinggan ng honey Tagalog ng weird. Tas gatas. Ayaw mo uminom na mainit na kape. Ayan, natapos na din yung kape. Tikman natin. Tikman natin siya. Lasang kape naman. Pero, tama. Mas swabe yung lasa niya. Oo. Kesa dun sa regular na kape. I mean, pag galing sa cafeteria, ganun. Mas swabe yung lasa niya. Tara, tanongin natin sila. Tanongin natin. Kape ko. Ito na. Pagkaan natin siya. Kuya. How was your kape? Kamusta ang kape mo? Nanonood kasi siya ng series niya. Kamusta ang kape mo? Kuya, kamusta ang kape mo? Yeah. Smooth. Smooth daw. Swabe nga ang lasa niya. Yan. Ano yung Tagalog ng Christmas tree? Diyan pa din siya. Sa Enero na namin siya tatanggalin. Ayan, dito na tayo kasi nanonood siya. May ingis na nanonood sa akin. Ayan. Maliwanag pa din sa labas. Maliwanag sa labas pero maulan. Ayun, yun lang. Tsaka malamig, ganyan. So ayun, sa panahindi, naiirita na siya sa akin. So ayun, tagang lahat. Please follow me on Instagram, which is Cowell_chan, and on my Facebook page, which is Cowell_travels. Ayun po. Tapos, if you like this, kung nagustuhan niyo ang video na to, and pang-English ulit ako, huwag kalimutan i-pindutin ang thumbs up. Ganun. Thumbs up. Tapos, paki-hit na din ang subscribe button and the bell button para updated kayo. May mga new videos ako. Hindi ko alam yung ibang mga words na Tagalog. Nahaluan na English. Ayan. Sana po na-enjoy niyo ang video na to. So, see you in my next video. Bye! Merry Christmas!